Okay, yan mga kamandaragat. Ito po yung huli namin. Pinipili ni kuya kasi mag-iiwan daw siya ng pang-ulam. Tapos yung iba ibibinta. Ayan. Saan? Yan mga kamandaragat. Pag po kayo magtitinga ng ng kasag, ay bibilis-bilisan niyo po ang kamay niyo. At pag inabot po kayo ng sipit na yan, malalaking na buka-buka na yan, oh. Yan po pag nakasipit, hindi umaalis agad. Naipit na nga. Naipit na si Kasaldi. Naipit. Pagkakunting mali mo dito ay talagang Yan o. kakagapitan nito. Ang ipit na. Mga kalpas pa mga kamandaragat namin. Buti tuminga ulit. Good morning mga kamandaragat. Tayo po ay palaot. Sasama po tayo sa ating samahan dito na mandaragat. Ang sasamahan naman po natin ngayong klase ng pangingisda ay tinatawag po dito sa amin na pangkasag. Ayan. Pwede po siyang i-area ng umaga. Tapos ang pagbatak niya ay kinabukasan na ulit ng umaga. Kasi po ay ang target lang talaga niyang hulihin ay kasag. So ganyan po yung yung lambat na gamit. Yan. Pwede rin naman po siyang i-area sa hapon. Tapos itataas ay kinabukasan ng umaga. Dito lang po namin siya i-area sa sa medyo malapit lang. Kasi marami naman dito kasag. Ayan po mga kamandaragat, magbababa na po kami ng lambat. Kung mapapansin nyo po, halos nakikita pa yung lapit lang po ito sa sa tabi. Ayan po. Shout out po sa ating kaibigan si Jas Lumantad na isa din pong mandaragat. At shout out din po sa ating kabayan na si Alan Borrero. Ayan po, si Kasaldi. May-ari ng bangka na sinamahan natin. Ayan po ang tinatawag na pangkasag. Oo. Ayan mga kamandaragat, ang size po ng lambat niya ay 0.30. Nylon na 0.30. Ang mata po ay 4. Pangkasag po siya pero nakakahuli din ng isda. Mga isda na nangingilalim. Mga kamandaragat, ang taas po ng ganitong klase ng lambat ay isang dipa lamang. O di sa 6 mata po. Yun po yung taas niya sa ilalim ng tubig. Sagad po siya sa ilalim ng tubig. Pababa siya. So yung level niya po sa ilalim, simula sa ilalim, isang dipa po paibabaw. Yun yung taas niya. Kung mapapansin po ninyo, meron po siyang floater. Para po yung ng lambat sa ilalim, hindi nakataas. Ayan. At meron po siyang sinker o yung palubog po sa ilalim. So ayan po. Sikat pa lamang ang haring araw. Shout out din po sa ating kaibigan din na Bicolano na si Nolan Sarol. Shout out din po sa ating kaibigan Gillian Gwain Pauline ng Batasan Hills, Quezon City. Shout out din po sa ating kaibigan Romel Broso. Shout out din po kay Mami Tin Official Vlog.
Shout out din po sa ating kaibigan Aldin Meraran. Ayan po mga kamandaragat. Kung mapapansin ninyo, solo lang si Kuya na nag-aarya. Ayaw niya akong patulungin kasi nga baka maisampit ko sa sa bahura yung kasi hindi ko tansya dito kung nasaan yung batuhan sa ilalim. Siya na lang po yung nag-aarya. At ang ganito pong palakaya ay kaya naman po talaga ng isang tao na ibaba yung lambat. Ibaba at itaas. Kayang-kaya po ng isang tao. So mga kamandaragat, ang ganito pong palakaya sa computation po ni Kuya Salde, ang ating kasama po na mandaragat, ay pumapatak po ng 2,000 ang isang bantasan. So kung ang inyo pong lambat ay 10 bantasan, so makakailangan po kayo ng 20,000 para po makabuo po ng ganitong lambat. Yan. Bale ang computation po sa isang bantasan ay 2,000. So napakadali pong computein. Kung ilan pong bantasan ang gusto nyong bilihin, so times 2,000 lang. So ayan po mga kamandaragat. Medyo mainit na yung haring araw. Ayun. Nagsimula po kami magbaba ng lambat ay alas 5. So time check, alas 6 na po. Isang oras po namin ibinaba yung lambat. Mas matagal pong itaas ang lambat sa pagbaba, kasi po sa pagtataas ng lambat ay aabutin po ng halos 2 oras mahigit, kasi po ay medyo mabigat din siyang itaas, at kasabay po nun ay yung panininga. Ayun na po, tapos na, ibinaba na po yung palatandaan. Diyan po mong sisimula yung pagbabatak bukas. Yan, good morning mga kamandaragat. Nandito na po ulit tayo sa laot upang itaas mo yung ating tinaan na lambat kahapon. So ayan na po yung palatandaan. Yan po yung ating palatandaan. Pain na natin. Yeah! Yan mga mandaragat, napakasarap dito, napakasarap sa pakiramdam kapag sinikatan ka ng araw na sa tubig dagat. Yan, nagsisimula na si Kuya magbatak. Yan, wow, laki. Friskas mga kamandaragat. Ano yan? Lobster na Ay yung parang ang tawag dito, ay yung mimiltik yan, mimiltik yan mga kamandaragat, mimiltik. Ayan, parang maganda simula natin mga kamandaragat. Paano dapa? Yun, buhay pa. Ano yun? Nalalaman yung kasag. Buhay pa. Ano yung buhay pa? Dapa. Dapa mga kamandaragat. Yes. Yun. Daming ganda simula. Ganda simula. Pagsunod na kamandaragat, kasag, may yan, dapa. Ay dapa yan.
Dami. Yun. Yun. Dalawa. Mga kamandaragat. At nandito yung ating alam kanina. Ayan. Sarap niyan. Laki yan ah. Ano yan? Tayom. Tayom. Nahuli din pala yung tayom ano. Laki oh. Oh. Tayom mga kamandaragat. Hindi yan nakakain. Sa amin hindi yan nakakain. Yan na. Tubig. Dagat. Yan. Ay, pinakawalan po ng kamandaragat, yung maliit pa, pinakawalan ni kuya. Kasi nga naman ay yan, sag. Kung maliliit pa po at ano, pinapakawalan niya yan, dapa. Sarap niya, yan, masarap, ano, dapa. Yan, ang tawag dyan? Lubalog. Lubalog. Ayan mga kamandaragat, dito na kami, sinikatan ng araw. Shout out po sa ating kaibigan na nasa Riyadh, Saudi Arabia na si Edwin Alislagon. Shout out din po sa ating kababayan na nasa Dubai na si Jerry and Tia. Aswang na puti. Yan, sag. Nangangasag na. Nangangasag na. Shout out po kina Carlos, Jericho at Abdul Rahman na kaibigan po ni Alan Albero na nasa Al-Kubar, Saudi Arabia. Shout out din po kay Jojo Nogot from Cavite. Shout out din po kay JR Cabenta ng Antipolo City. Shout out din po kay Deliosa Dante. Yun, sag. Ayan po mga kamandaragat, tinatalian po ni kuya yung kasag dahil nga kung papagsama-samahin natin siya sa lalagyan ay marireject po yung iba kasi nagkakagatan sila. Shout Puti. out din po kay Yan, Dilaos laki. Ebert. Yan. Sunod na po ang kasag. Shout out din po kay Kim Chester Sanico. Shout out din po kay Benedict Entrina na nasa Saudi Arabia. Laki. Yung mga isda nito, ano na, siya nang nagiging pamain, kinakain nila. Ay, oo, kaya naglalapitan ano. Yung mga tumitinga sa yung isda na tumitinga sa hapon, yun ang nagiging nagsisilbing pain. Kaya nalapit yung mga kasag. Yung mga kasag. Makakalpas pa mga kamandaragat namin. Buti tuminga ulit. Makakaalpas pa.
Medyo malaki pati. Yan. Yan mga kamandaragat. Oh. Another kasag. Kailangan marunong kayo magtali nito kasi kung sumablay kayo, ipit ang kamay. Sigurado ang kamay nyo. Yan, ay malaki. Naipit na nga. Naipit na si Kasaldi. Kakunting mali, mali pa yung talagang Yan ako. kakalapitan nito. Ang ipit na. Ayan mga kamandaragat, binilog, nakasag. Ang tawag dito ay Tawag dyan? Kumu. Ha? Kumu. Kukurumo. Ayan kamandaragat, kakaibang kasag to ah. Kumo. Ang tawag dito sa amin mga kamandaragat ng ganitong klaseng kasag. Ayan po. Shout out po kay Jumoris Manukay na lagi pong nanonood. Malaking kasag. Mga kamandaragat, pag po kayo magtitingan ng ng kasag, ay bibilis-bilisan nyo po ang kamay nyo. At pag inabot po kayo ng sipit na yan, malalaking na buka-buka na yan oh. Yan po pag nakasipit, hindi umaalis agad. Hindi ako sa hindi ako pagkakita. Tatay ang sipit. Yan mga kamandaragat oh. Papansinin ninyo. Pag inabot niya ng kamay, sigurado nakabuka oh. Ayan, nakabuka-buka. Oh. Yan po yung tamang pagtatali niya. Yan. Dapat mahal. Kapag po sa mababaw lang siya inilatag o iniarya, medyo magaan pa po siyang hatakin. Pero kapag po iniarya niya sa medyo malalim, medyo mabigat-bigat na ang paghila. Isda yan. Anong tawag dyan? Tambang. Tandang. Buhay pa oh. Yung sariwa. Kung nagustuhan nyo po ang video na to ay pakisubscribe na lang po at pakiclick ng notification bell para po updated po kayo sa mga sunod po naming videos. Maraming salamat at ingat po kayo mga manonood. Yun. Balot na balot. Siguro ka pipilbog ng kasag balot na babalot lalo Yung laki. Ang malaki. Medyo malaki ito kamandaragat. Good size. Yun. Ayun pa. Abot yan to. Ayun pa, meron pa tayong kasunod na kasag.
Naihi din pala yun, ano. Yan. Oh, pakakalpas. Please ay, makakalpas na oh. Sag. Medyo malaki eh. Taba no? Kailangan nandiyan sa hot sir, puro malalakit, malataba. Minsan na kalamang pa nga. Laki, laki. Yun. Oh, dalawa. Mag-asawa. Nadali ang mag-asawa oh. Dali kayo ngayon. Magkasama kayo sa hirap at ginawa. Ulam kayo ngayon. Nandiyan ang marami sa dulo. Oh, laki. Ah. Nataba. Nakakapagpataas talaga yun ng ano eh. Hindi tayo sa 7.5. Yun. Hindi mo nakita. Yun. Sunod na. Malapit na makalpas. Oh. Wala na. Tanggal na. Medyo malaki ah. Nice one. Ah, dalawa na naman. Malamig yata sa ilalim ng ano ngayon, ano? At nagyayakapan ni. Malamig yata sa ilalim ngayon ng dagat. 2 crab in 1 shot. So ayan mga kamandaragat. Malapit na pong matapos yung lambat na itinataas namin. Okay din naman yung huli namin kasi halos mapuno na yung halos mapuno na yung timba ng kasag. Nandun po sa una, hindi ako makapunta kasi yun. Yung matataba po yung yung labas ngayon ng kasag kasi may padalo ng lambat. Diba? Wow. Pag po si kuya nakakahuli ng maliit pa ay pinapakawalan niya kasi nakakalaki pa daw siya. Ayan. Buhay pa po yan kamandaragat. Ito, laki ng puti sa lalim. Kaya sumampa, sako. Yung laki. Dami-dami na. Puno na ang timba mga kamandaragat. Mga kababayan, ingat po tayo dyan. Nasa naman po tayong lupalop ng mundo. Mag-iingat po tayo. Lalo na po sa pinakaharap ng ating mundo ngayon na sakit.
So hanggat maaari po i-doblehin po natin ang pag-iingat para hindi po tayo tamaan ng tubig. Iwasan na muna natin ng paglabas-labas kung hindi kinakailangan. Yun, puno na. Dinadasik na ni Kuya. Ayun pala. Kaya mga kamandaragat, kailangan po nating sabi ni Kuya, alpasan daw yung maliit kasi lalaki pa nga naman ito. Ay kung dadalhin po siya ng maliit, ay di wala din naman kasi kakaunti pa yung laman niya. Ayan po mga kamandaragat. Ayan mga kamandaragat, tapos na po kami magtaas ng lambat. Saglit lang naman, hindi pa umabot ng 2 hours. Wow, ayun mga kamandaragat, estimate ko mga to, mahigit 3 kilo. Ayan po yung huli namin. Ayan. May mauwi na si Kuya na na pangbigas niya ngayong araw. Yan po mga kamandaragat, itingal lang po ni Kasaldi yung yung isang kasagat kami iuwi na. So niya dito may itlog. Para dumami ang lahi niya. Ay, ayun. Tama. Alpasan daw po namin yung tinitingan niya kasi siya, may aligi. Aligi ba yun Itlog. May itlog siya, ayan Alpasan namin siya mga kamandaragat. Dun po sa mga kamandaragat po natin dyan, mga makakapanood, sana po gayahin po natin yung ginagawa ni Kuya na kapag po may itlog ay inaalpasan niya kasi siya po yung nagpaparami ng kasag. Kasi kung natin naalpasan yan at ipapatimbang pa natin, di wala na pong itlog. Yun. Yun, bilis. Okay, yan mga kamandaragat. Ito po yung huli namin. Pinipili ni Kuya kasi mag-iiwan daw siya ng pang-ulam. Tapos yung iba ibibinta. Ayan. Pinipilit niyang iba ay ulam. Oh, 3 kilo. Estimated 3 kilos. Marami ng pang ulam, marami pang binta.